araw sa inyo lahat. Meron naman tayong bagong package na dumating from Lazada again. Okay, buksan natin. Selyado pa ha. Ano lang ito, galing Pilipinas. Dito lang sa Pilipinas. Kaya ang packaging niya blue. Ito ay ayun. Aba, may resibo pa. Vape grocery. Okay. Aba, bubble wrap. Tingnan natin. Naka-bubble wrapping ang ating merchandise. Ayun. Paputok muna. Yan. Yan. Tingnan. Ito. Ito ay LG Choco. IMR? Bo? Ano pagbukas nito? Ba? Hindi ako marunong ah. Ano ito? Yun. Mabigat. Parang original. Bigat din ha. Flat tops. Flat head. IMR 18650 3000 mAh 3.7 volts. IMR 18650 3000 mAh 3.7 volts. Okay yung case niya ha. Ganon. Ano ba yung brand nito? But IMR. Kala ko LG 3000 mAh. Kanyang capacity 3.7 volts. Nominal voltage. Ano? Yan ang laman. Mabigat. Ang konti. Flat tops. Tingnan natin itong isa. Yan yung unang package. Isang store ito. Oh. Enook. Your power we care. High drain rechargeable battery. 3600 mAh, maximum 35 ampere. Ba, may ano siya, drain current 35 ampere, load current. Ba, naka-box na itim. Enook. Parang milita. 18650, made in China. Ba, hirap. Ba't ganun? Mahirap kunin. Ba, sisira ang box. Ayun sira na nga. Ayun. Enook. Aba, kasing taas. May case din siya. Ayun. Yun, may plastic pa May plastic pa Enook. 3600 mAh
maximum 35 ampere. IMR. Oh, yung mga IMR na yan. High drain. Flat top, syempre. Oh. Isa pa. Enook. MR 18650. 3.7 volts. Ito 3,000 lang milliampere hour. Choco. At ito namang si Enook 3,600 milliampere hour ang kanyang nominal capacity. Kapasidad niya 3,600. Mas malakas ha. Charge natin yan. May sticker po. Enook. May plastic pa siya. Yung case niya, parehas din ang case. Diba? Ito, IMR lang nakalagay. Pero nakalagay sa label dun, legit. LG Choco. Bakit IMR lang to? Yun na ba yan? Oh, makasintaas. So, yan ang laman ng ating package. Dalawang Enook. Sabi ay legit ng seller. At Choco. Yung seller nito ay ang Vape Grocery. So, bali 4 na battery ngayon ang laman ng ating package. Okay? Mabigat din Parehas lang ng timbang. Diba? Thank you.